Gunita naman ng Fire Prevention Month, inilunsad ng BFP Region 1 sa bayan ng Rosales. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Kasalukuyang isinasagawa ngayong 1 ng Marso taong 2020 sa isang kick-off ceremony celebration ng Fire Prevention Month ng Bureau of Fire Protection Region 1 dito sa SM City, Rosales. Sa pangunguna ng Bureau of Fire Protection Region 1, dinaluhan na naturang kaganapan ng kanilang mga kawani at ng mga partner agencies tulad na lamang ng DOH, DILG, DepEd, OCD at maging ng LGU Rosales. Sa mensahe ni Fire Chief Superintendent Rizal de Castro, ang Director for Intelligence and Investigation ng Headquarters ng BFP, binigyan din nito ang kahalagaan ng kanilang gampanin sa pag-apula maging sa pag-mitigate ng mga naitatalang sunog. We emphasize that fire safety is a constant year-round responsibility that knows no season. Our theme sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa, is a powerful reminder that fire safety is a collective responsibility. Samantala, inaalalahanan naman ni BFP Region 1 Acting Director Fire Senior Superintendent Antonio Rizal Jr. ang rason kung bakit nila ginugunita ang Fire Prevention Month. Fire Prevention Month is not only about awareness. It is about action. It is about prevention. It is about discipline. It is about saving lives before the fire ever sounds. Para naman kay SM Rosales Assistant Mall Manager Chow Chua, malaking tulong man ang ganitong kaganapan upang mabigyan din ng kamalayan ang kanilang mga tenants ukol sa fire safety. As malaking establishment po dito sa ating bayan, importante po talaga na ang ating mga stores dito sa loob ng mall, including the mall itself po ay na-inspect po ng BFP natin and pumapasa po tayo sa kanilang standard po para po kasi nandito po talaga lahat ng shoppers natin. Maraming buhay po ang kailangan nating protektahan. Sa naturang aktibidad, ibinida rin ng BFP ang kanilang mga kagamitan, pati na rin ang kanilang mga uniforme. Ang Fire Prevention Month ay ginugunita tuwing buwan ng Marso alinsunod sa Presidential Decree No. 115-A. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM News.